Hi guys! Hi guys! Ay. So this is your Chores librarian. So ito nga po yung finished product ng Rebond namin kanina. Do it yourself Rebond. So manood kayo ng video kung anong pwede pang gawin habang nagre-rebond kayo sa bahay. Paano mag-rebond, anong product yung ginamit namin. So gaano katagal, gaano siya ka-effort gawin. So enjoy the video. Enjoy the video! So, make sure dapat may mga materials kayo na magpaprotekta sa mga kamay nyo, dun sa damit nyo, ganun. Saka yung nag-a-apply ng mga gamot, medyo masakit din kasi sa kamay. Kaya, dapat meron kayong mga ganun. Eh, since mukhang kaya naman namin. Pero, promise, iba yung amoy niya. Masakit siya sa mata, masakit sa ilong, kaya konting ingat lang din. So, syempre, yan yung mga hindi natin maiiwasan kapag ka mga do-it-yourself. Diba? So, make sure even yung pag-distribute ng gamot sa buhok, lahat ng strand ng buhok nyo dapat malagyan ng gamot para bongga na! So, after that, maghihintay tayo ng 30 to 1 hour. Ibabad muna natin bago natin banlawan. So, in my case, 1 hour kasi medyo makapal yung buhok ko. So, habang naghihintay kami, iba't ibang gawain yung mga ginawa namin ng anak ko. So, una, nakipagkwentuhan kami, nakapagchismisan kami dun sa aso ng kapitbahay namin. Yan. Tapos nagkutuhan kami kunyari kahit walang kuto. Kwentuhan. Nagwalis. So, habang nakababad yung buhok nyo, marami kayong pwedeng gawin. Nagdilig ng halaman. Nagtapon ng basura. Naglinis din kami ng motor. So, pag nasa bahay, marami kayong pwedeng gawin habang nakababad yung buhok mo. Tapos nakikita ako ng mga gulay doon sa gulayan ni Nanay Malu, yung sa kapitbahay namin. So, may talong siya, may sili. Yan. Talong! So, may sili nga. Sili na green. O yung jalapeno na tinatawag. At saka mga talbos ng kamote. So, di ba, ang dami namin nagawa ba nakababad yung buhok ko. So, ito yung mga pwede nyong gawin habang nagpa-plancha. Kasi matagal na naman yan. Pwede kayo magbasa ng aklat. mag-selfie, mag-Facebook,
mag-cellphone. Kumain, syempre. Syempre, nakakagutom yan. Magkape. Kumain na naman. So, pagkatapos ng plancha, banlawan, i-apply ang number 2 o yung neutralizer. Ibabad hanggang 20 to 40 minutes. So, habang nakababad, marami na naman kayo pwedeng gawin. Maghugas kayo ng plato nyo habang nagsasaing. So, pwede nyo rin bantayan yung anak nyo habang nag-aantay kayo ng pagbanlaw ng buhok nyo. So, bantayan nyo siya sa labas habang naglalaro. So, minsan lang silang bata, sabayan nyo na siya sa paglalaro. Mag-house tour kayo. Check nyo kung kulang yung collection nyo ng Baby Alive. Higit sa lahat, pwede kayong maglaro ng mga alaga nyo o ng alaga nyo. So meron kaming hornfish na si Horny. So, pagkatapos, banlawan, lagyan ng treatment para mas lalo lumambot ang buhok, patuyuin at planchahin. So, hope you guys enjoy the video. Don't forget to like and share. Thank you for watching.